Bago nga ako magluto ng ambisyon kong gulay na pampahaba ng buhay, ay magkakape nga muna kami for today's video. For today's video nga ay medyo nakaluwag-luwag, kaya naman magkakape kami ng Swiss Miss. Charis. Charis lang talaga dahil sinadya ko talaga na bumili ng Swiss Miss para maiba naman. Ay naapo, wala na kasi yung mga nagbibigay ya. Kaya bili-bili na lang muna para makatikim din naman. Oo, wag niyong gagayahin yung style ko ha. Magkakape pero nilalagyan din ng malamig na tubig. At ito na nga yung aking gulay na pampahaba ng buhay. Literal na pampahaba talaga to ng buhay dahil ang dami-dami na nitong naitawid na buhay. At isa na nga ako doon. Siguro nga hindi ako nasanay na kumain ng talbos ng sayote kung hindi kami kumukuha ng talbos ng sayote noon. At dahil nga dito, nabubuhay ako na feeling kambing. Charis. Nabubuhay ako na feeling healthy, ganun. Basta feeling ko lang naman yun dahil nga mas mahilig ako kumain ng green leaf. Gaya nga nitong talbos ng sayote, talbos ng kamote, at lahat na nga ng talbos-talbos, ganun. Kaya pampahaba talaga to ng buhay. Panlasa ko kasi sa mga talbos-talbos ay matamis. Kaya naman sobrang sarap ang mga ito para sa akin. At habang nagpiprito nga ako ay binuksan ko na itong DIY na liquid detergent. Yes po, DIY po ito kaya gagawan ko na lang po ng ibang video. At check ko nga lang para alam ko kung kumpleto yung i-deliver. So far, so good. Okay naman, kompleto naman itong kit na binadala. 66 sales nga, kaya naman hinabol ko talaga itong sales niya. At naipadala din naman agad-agad. Kaya naman gagawan ko na lang ng ibang video kung paano ko gagawin. At ito na nga yung naprito kong bangus. Ididingding ko na nga itong talbos ng sayote, kaya naman nagpakulo na ako ng tubig. Nilagay ko na nga yung bagoong na natira nung pinagsawsawan ko ng kamatis. At nilagay ko na nga rin itong luya at kamatis. Syempre, lagyan natin ng konting pampalasa. At ilalagay ko na rin itong matigas na tangkay ng sayote. Pakukuluhin ko nga lang para maluto naman yung tangkay. Isasabay ko na nga rin itong napritong ulo ng bangus. Meron nga ding naiiwang pritong galunggong, kaya ayan, isasama ko na rin. Ito nga naman ang maganda sa pagluluto ng dinengding, wala nang gisa-gisa. Less mantika ba, ganun. May sabaw ka pa. At ito na nga ang batang nagmumukhang fish. Ay naapo, nilagay ko nga lang itong talbos ng sayote at pagharap ko nga ganito na nga yung nakita ko. Kinakain na nga ng bata itong tiyan ng bangus, nagulat na lang talaga ako. Ay naapo, sarap na sarap talaga. Hindi na nga niya maintay yung dinengding ko, kaya ayan, ginawan ko na lang siya kahit na walang sabaw. Kapag usapang fish talaga ito, hindi na makapaghintay. Maalala ko nga kapag namamalingki kaming dalawa, halos mapangalanan na nga niya lahat yung isda na nakikita niya. At tuwang-tuwa nga naman yung suki naming tindera. Sobrang daldal na nga rin ng batang to, kaya halos lahat na ng tindera na pinagbibilhan namin nakakausap niya. At kapag isda na nga ang ulam, ganyan na nga, hindi na yan namamansin. Kayang-kanya nang pakainin ang sarili niya. Ito nga, nakaluto na nga ako ng dinengding na talbos ng sayote. At ihahabol ko na nga lang yung sabaw ni Arky Dandan para naman lumambot-lambot yung kinakain niya. Gaya nga nang sabi ko, kahit nasa voice over ko na lang nakikita ang mga to, napapalaway talaga ako. So, ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Let's eat!